Portavaga. Ang imahe ng mahal na Birhen ay pinaniniwala ang nagsimula sa pagpapakita ng mahal na ina sa isang gwardiya sibil sa lagusan ng Portavaga sa lungsod ng Cavite. Ito ay matapos sitahin ng sundalo ang isang babae papasok sa lagusan. Agad na nagpakilala ang mahal na ina kung kaya't ang sundalo ay humingi ng tawad. Kinabukasan, isang larawan ng mahal na Birhen ang natagpuan sa parehas na lugar kung saan siya nagpakita sa gwardiya sibil. Ito'y dinala ng mga tao sa simbahan at inuluklok sa altar. Ang Nuestra Señora de la Soledad de Portavaga ang kinikilalang patrona ng buong probinsya ng Cavite. Noong taong 2018, ginawaran ang banal na larawan ng koronasyong kanonikal at kinilala ring pambansang yamang pangkalinangan ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Nuestra Señora de la Soledad de Portavaga, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Soledad de Portavaga, Reina de Cavite at Luz de Filipinas, ay nasa pangalaga ng Pangdiosesanong Dambana ng Mahal na Birhen ng Soledad ng Portavaga at Parokya ng San Roque, Cavite City, at ito ay sinasamahan ng mga deboto at miyembro ng Cofradia de la Nuestra Señora de la Soledad de Portavaga. Nuestra Señora de los Dolores de Turumba,